Good morning, Kelowna! Yes! Papunta tayo ng Vancouver! Alas 4 na ng madaling araw, alis tayo dito sa Kelowna. Magdadrive tayo ng 4 na oras hanggang Vancouver. Yan, subukan niya natin yung tidal license ko. Yung gumagana. Sana makahuli ako ng malaking crab. Yes! Excited! Woo! First time ko mag-drive ng long drive. Papuntang Vancouver naman ngayon. Pinakamalayo ko lang nag-drive dito ay West Kelowna. Dito banda. Vancouver tayo. That's good. Nasa tuktok tayo ng bundok, 1.5 degrees. Ang lamig sa labas, naka-heater tayo ngayon. Keep right onto Highway 97C toward Highway 5 and north. Yun. Good morning na ulit. Nagliliwanag na. On the way tayo sa Vancouver. Tuktok tayo ng bundok. Use the right 2 lanes to keep right onto Highway 97C toward Highway 5 and north. Naku, foggy. Naku, malabo yung kalsada. Kailangan tumutok tayo dun sa Keep right. kasama natin. Foggy, oh. For 24 kilometers, continue straight. Pero ang ganda. Wala walang makita. Nasa ulap tayo. Oh. Yan, oh. Sasakyan na lang nakikita. Ang ganda, oh. Diretso. Ganda rito. Ganda ng view. Wow. Ganda. The best. Wildfire dito noon. Yan yung bundok sunog. Ito nga po wildfire. Ganyan dito pag nag-wildfire. Yan. Sunog. Ibang view din. Maganda rin. Yun, nag-stop over tayo. Nag-CR lang. Coquihalla Lake. Ang lamig. Ayan na yung araw. Ganda ng view. Ganda. Ganda. Parang painting. Portrait. Lapit. Ganda. Yan. Laki.
na tayo sa Hope, Municipality of Hope. Nasa pagitan siya ng malalaking bundok, municipality. Yan, medyo mataas na yung araw. Alas 7 na ng umaga. 3 oras na tayong nagdadrive. Nandito na tayo sa Chilliwack City. 3 oras na puro expressway. Ganda. Malapit na tayo sa In 10 kilometers, take exit 37 onto Gavarni Way. ganda, oh. Ganda ng tulay. Ito yung tulay na nakikita ko sa aeroplano noon. Malapit na Vancouver. Bukit lang, Burnaby. Ay, bahay sa bundok. Dito na tayo sa Burnaby Mount. Di pala tayo sa Vancouver pupunta. Mamaya pa tayo sa Vancouver. Dito tayo magka-crabbing. Punta tayo sa dagat. Kuha tayo ng crab at saka mga iba't ibang seafood pa. Wala po anong meron. Basta In 1 kilometer, sabi turn crab left lang. onto Pero Burnaby Mount sigurado Parkway. madami pa dun. Dito na tayo. Ganda rin dito. Amoy ko na yung dagat. Ay, hindi. Kita na yung Vancouver dito. Ayun na, oh. Ayun, dito na tayo. Barney Marine Park. Paparking tayo ngayon dito. Yes, nakarating din. Maraling ko nga mamaya. Vancouver na pala ito. Park niya. Yeah. Mamaya punta tayo sa downtown para mag-Jollibee tayo. Yes! Dito kami magka-crabbing. Ito yung parte ng dagat ito eh. Kaso sabi low tide daw ngayon. So, tignan natin kung maganda ang huli. Ayun, bubuin natin yung boat natin. Ayun. Boat pala yung dala-dala kanina. Wala. Ito yung boat. Yan. Hanginan ito. Naman yung makina niya. Yan. Tawag dito, limber. Pag pumasok na ng crab, hindi na siya makakahuli dyan. Ang allowed lang natin kunin 6 inches, 6 and 1/4 inches. Pag gano'ng mababa doon, hindi babalik. Ay, yung mayroon na ba?
papain. Ito yung papain natin. Ito. Mga manok. Lalagay sa loob nito. Yan, ganyan. Diba? Tama pre, no? Lalagay sa loob niyan. Kita. Tapos papasok yung crab dito. Tumatas na yung tubig, biglang umalon. Yung kinakabit na yung makina. Maya andar na to. Punta tayo dun. Doon tayo lalagay. Mga anong tawag dyan pre? Cage. Crab trap. Ito yung mga crab trap natin. Ito ilalagay natin. Ito yung mga dadalhin dun. Tapos lalagay natin. Naka-ready na kami, yo. Naka-ready na. Paalis na sana kami kaso nakalimutan yung gasolina. Andun sa sasakyan. Ito yung binalikan. Naka-ready na. Ayan yung boat namin. Yung mga crab trap. Ready na kami pumalaot doon. Ano to? Parte ng dagat ito. Pero hindi siya maalon. Para siyang lake. Para siya hindi dagat. Pero tidal ito eh. Yan natin kung anong klaseng crab yung mahuhuli. Sa gitna. Doon tayo sa gitna. Magaan tong harapan eh. Oo nga. Tumas yung harap ano. Eto, ihuhulog na natin tong isa. Ayun pa kaya ano pre. Nabuhol yung tali. Naayos lang natin. Malalim ba rito, pre? Mga gano'ng kalalim din? Yung ano eh. 100 feet? 100 feet yung Yung pag high tide siguro ewan ko na 100 feet, mga nasa 30 meters. Malalim din ah. Tapat na ito dahil itong ano na to eh. Yan na. Yun, naihulog na yung unang trap natin. Oh, lalim. Haba nung tali. Nahulog na. Nahulog. Yun oh, lumulutang-lutang. One down. Meron pa tayong apat, tatlo pa. Pangalawa. Tingnan nga natin kung gaano kalalim. Kanina po, tumubog lahat yung tali natin eh. And haba niya, no? Tingnan natin. Ayun, tumulutang na yung isa doon. Kaso yung dalawa pre, doon na lang. Yung dalawa doon, malapit. Kasi maliit yun. Tatlo dito. Ay, nandun dito yung kanyang isa pa lang. Okay lang. Bali yun. Na lapat, hindi tagilid. Oo nga, no? Kasi yung iba nila. May mga bato rin ba sa ilalim? Oo, Malalaki? pag nakatagilid, wala. Wala. Makakalapa. Oo nga, no? Yun, hindi mo makita kung flat siya o ano. Lagyan natin ng floater. O yung pampalutang para alam natin kung saan kukunin.
mamaya. Isa na lang ang palutang natin ng maganda. Sana lang. Isa na lang, tatlo pa yan. Tatlo pa ito. Yung dalawang doon na sa malapit kasi maliit. Ay, malapit sa atin. Malapit ka. Nandun dito yung isa. Alayo naman yan. Siyempre, baka tumagili. Yung nabibira na. Ano yun mo ulit? Baka tumagili. Hello. Haba-haba mo ng ulit. Lumayo na. Layo na. Wala. Layo. Yun. 2 down. Dito pa. Ayun. Pangatlo. Ganun lang magagis. Tapos, May siya, nasa yung kaduktong niya. Yung umaandar na yan. parang umikot tayo. May exit oh? May siya. Yung kaduktong. Ayun o. Oh. Driving without license. Driving. May katabi ka naman po. Oo, pwede na yun, no? Ganda ng view habang nagka-crabbing, oh. Oh. Ganda ng view. Part na ng Vancouver to, no? Vancouver na to mismo. Pre. Ayan, oh. Hagis, yan. Mukhang malalim Papalapit dito. doon sa atin, pre. Pre, Ha? papalapit doon sa atin. Baka nangunguha ng trap. Anihin nyo na. Ano? Mulubog na. Yun, naibagsak na natin yung 5. Mga palipasin natin ng 1.5 oras. Gagano, no? Balikan natin mamaya. Iwan muna natin yung boat natin doon. Balikan natin yung mga trap mamaya. Doon muna tayo sa tent natin. Dami na rin tao. Yung iba nag-ano lang, sunbathing, ganyan. Yung iba naliligo. Yung iba kakrabing din. Kain muna, kain. Sige, kulan mo. Ang dami namin. Kailangan na raw namin bumalik. Anong